Yun, no? Stick. So what's up mga silog? Tutuwa ako sa apps na to, oh. Sa GoPro app. Pakastig, nakikita ko yung sarili ko sa cellphone ko habang nagre-record sa GoPro. So hindi ko na paliligoy-ligoyin pa. Intro, pasok. So yun nga, no, for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung sino yung top 10 motovlogger in the Philippines at kung ano yung naiambag nila sa mga kapwa natin riders, no. Simulan ko muna sa mga special mention, no, kasi isa din sila sa mga pinapanood ko. So ito sila. Pasok.
So nakita nyo na yung top 10 guys, no? Mga kasilog. Bali hindi ko ginawa-gawa lang yun. Bumasi lang ako sa dami na nakasubscribe sa akin dito at saka sa views. So yung nakita nga natin, no, top 1 natin si Sir Reed with 7,000 subscribers, no? I mean 700,000 pala. Napakadami nun kung para sa isang motovlogger, no? Pangalawa natin si Trupa Motodeck. So guys, magbibigay lang ako ng top 5 ko, no? Comment down below kung sino yung top 5 ninyo. Basta ito yung akin. Dahil yung top 5 na to is naging inspirasyon ko para gumawa ng vlog gaya nito. Yung top 5 na to is yung may kakaibang content or... So itong 5 to is yung mga hinahangaan ko pagdating sa motovlog. So ito yung top 5 ko, no? Walang iba kundi si Jay Katagumpay. Hilig niya sa mga prank niya is yung mga magbibigay siya ng helmet, no? Magpapanggap siya na isa siyang naplatan or may emergency. Tapos yung ipinaprank niya is yun yung mga tunay na deserving, no? Magaling dito si Sir Jay mamili. So nakakantig yung mga vlog niya, kaya siya yung nasa top 5 ko. So proceed na tayo sa top 4 ko, no? May top 4 is si Red Sweet Potato. Si Sir Red is hindi lang siya basta motovlogger, but owner din siya ng Kamote on Wheels. Dami na yung sponsor, Sir Red. Idol ko rin yan eh. Kaya ako siya top 4. So yung hilig naman ni Sir Red is yung nagbabuy and sell siya ng mga motor. Napansin ko sa mga vlog niya, laging gano'n, may bago siyang motor. Tapos set-upan niya, gagawa niya ng review, and then ibebenta din niya yung motor na yun. Idol to, napakaganda ng MT-09 niya. Subscribe guys sa kanya para makita nyo ano yung mga magandang gawin or iporma sa mga motor ninyo, no? So may top 3 is yung isa sa pinaka hinahangaan at respetadong tao, no? Si Sir JT ng Motor Pilipinas. Yan. Bilib ako sa tao na to, no? Napaka formal niya magsalita. Mga info regarding sa mga transient na tutuloyan nyo sa bayan na yun, sa mga roro na sasakyan nyo pag tawid dagat yung pupuntahan nila. So hindi man siya nakapasok sa top 10 natin, no? Pero nakapasok siya sa top 5 ko, which is nasa top 3 nga siya, no? So our top 2 is walang iba, kilala nyo to, Sir Zack Lucero, no? O tinatawag nating makina. I-claim na hindi daw siya isang motovlogger, but kiniklaim niya sarili niya as motomedia. Pero makina yan eh, Sir Zack yan eh. Napakagaling niya magbitaw ng mga salitaan guys. Kung bakit siya ang dahilan kung bakit uwiwa to si Hugo. So Sir Zack, salute sa iyo sir. Sa mga baguhan, no, or gustong gumawa ng motor, try nyo mag-subscribe sa kanya, no. Dami ngayong matututunan dyan. At makakapili talaga yun ng kung anong motor ang gusto ninyo. My number 1, no. Napaka-humble nitong tao na to. Sobrang idol ko sa kanya. Talagang pinapanood ko siya, talagang pinaulit-ulit ko yung mga video niya. Si Motodeck kasi, ang pinaka-nauna ko napanood sa video niya is yung ride niya sa Sagada. Napakalupit guys, panoorin nyo. Trupa is one of the best vlogger here in the Philippines, no. Kada stopover nila or sa may checkpoint nila, talagang hinasalubong na siya ng mga ng mga fans niya. Kaya siya yung number 1 natin, no. Itong top 5 ko na to, lilinawin ko lang, no. Yung top 5 na to is based on my own opinion lang naman, no. Kasi kung bakit sila naging top 5, sila kasi naging inspirasyon ko gumawa ng ganito, no? Natutunan ko sa kanila kung ano yung mga bagay na kung ano yung ikakasaya mo, ituloy mo lang gaya nga ni Motodeck, no? Sabi ni Motodeck, gawin mo yung mga bagay na ikatutuwa mo, ikasasaya mo, kasi nabuhay tayo dito sa mundo para maging masaya. Saka sa mga hater na mga motovlogger na to, no, kung against ko sa paggawa nila ng video content, yung mga ginagawa nila, much better kung wag nyo na lang din panoorin, no. So yun lang. So kung nagustuhan nyo yung video na to, no, please like, share, and subscribe para updated kayo sa mga susunod na video. Click nyo na rin yung notification bell, no. And then comment down below para sa mga sarili nyong top 5, no. Thank you so much. Bye bye. Peace and respect. Come on. Ano nangyari? Aksidente na naman.